Mukbang! Hello mga Megs! Welcome back to my channel. Magmumukbang ako. At ngayong araw na to ay very special dahil may collaboration ako with Jubel Yamamoto. Si Jubel Yamamoto ay nasa Japan. Ito yung pagkain ko, melted pita, and mayroon akong shawarma, beef shawarma. Naghahanap kasi ako ng pagkain, hindi ko alam kung anong kakainin ko. So, ito yung pagkain ko, at mayroon akong honey lemon. Kain ako mga eggs. Unang subo para kay Jubel Yamamoto at sa lahat ng nanonood sa premiere na to. Mas masarap sana ako mainit-init pa. Alam kong gumawa nito, kaso lang tinatamad ako. Si Jubel Yamamoto ay 13 years na sa Japan. At sa Pinas ay taga Nueva Ecija siya. Bicolana. Masarap magluto ang mga Bicolana. Si Jubel ay may anak na babae, 10 years old. At dati kasama sila magmukbang. Pero ngayon hindi na dahil nahihiya. Nagdadalaga na. All meat siya. Sarap. Si Jubel Yamamoto ay masarap kumain. Masipag. Kasi nakita ko siyang bumili ng bigas, na siya na lahat marketing. Masarap yung kinakain niya. Sa hindi pa nakakilala kay Jubel Yamamoto, puntahan nyo at panoorin yung mga pagkain niya. Sasarap. Nag-usap kami kung anong pagkain. Kahit ano lang daw, para walang pressure.
Ang sarap mga mel. Napakasarap. Sarap. Mga megs, huwag natin kalimutan si Jovel Yamamoto. Puntahan natin siya at i-subscribe. Pindutin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga upload niya. Ang galing niya kumain. Gustong gusto ko rin siya. Kasarapan ng mga pagkain niya sa Japan. Malakas din kumain. Sarap yung mga pagkain ni Jovel. Yung itsura niya parang mataray. Mataray na bata. Sa hindi nakakakilala kay Jovel Yamamoto, puntahan niyo yung channel niya at matakam kayo sa mga kinakain niya kasi masasarap. Ang sarap. Pag ako lang nanonood, ang sarap talaga. Sarap niyang kumain. Congratulations, Jovel. Monetize ka na. Ang galing ko, no? Mamumuni na pala si Jovel Yamamoto. Sa December pala, medyo iba na naman yung balik na ako sa food sharing. Kasi medyo bumaba na yung cases dito sa Bacolod. At pwede na ako tatapusin ko lang second dose ng vaccine ko. May mga bata na nag-message sa akin. Sabi na, Tita Helen, nagpapakain ka pa ba? Sabi ganun. Tapos sabi niya, ba't nagpakain ka ng ice cream? Kami hindi. Sabi ko, sige, sa sunod, ice cream na naman. Yung mga nag-sponsor sa akin, aside sa napaka-special na isa, puro bigas yung binigay sa akin. Binigyan ako ng pera para pambili ng bigas. Excited na ako sa food sharing ko. Sa mga subscribers and followers ni Mads Helen, puntahan nyo naman si Jovel Yamamoto. Paki-like and comment, share ng mga videos na kasi magaganda at masasarap, at subscribe. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na darating. Last bite para kay Jovel Yamamoto.
Shout out kay Ma'am Christine Cecil Ogawa at sa anak niya na may channel, Maria Chance Vlog. Suportahan din natin. Ma'am Nancy Soson, Ma'am Brenny Lagangan, Ma'am Imelda Rojas, Ma'am Let Calderon, Ma'am Abby Calderon, Ma'am Jessie Pastrana, Jace Aksamana, Rhoda Cross, etc. Prof. and Ginan, shout out. Sheila Almendras, Sheila Rojas, and Senior May May, shout out. Shout out kay Reyna Nitonyeng, A. Stambay, Bisdak sa Kuwait, Simple Bisdak Mukbang, IC Vlog, PG Family Mukbang, Fernan Constantino, Ma'am Shirubi, Remis TV Watkins, Eat with Kathleen, Mukbang Twinies, Jidak Food Trip, Raw and Cook Food ASMR, GMRT Vlog, shout out, Kuchina, Inyaki TV, Mother Shingo, Sevilla Farm Vlogs, It's Ayan Time, Jun P, Simply Nikay Mukbang, Food Without Pretension, Kois Mikoy, shout out, Taga Uma TV, Lulang OFW Vlogs, Nicolay Fernandez, Sumi Yami, Liz Carty, Manoy Mukbang, Liz Lafang Channel, Jigs TVE, Makulit na Apo Makalola, Giants Farm Vlog, Sheena Dancel, Sally M, shout out, Happy Boys Putso, Inday Iyat, Buhay JP, Eat with Vince and Tuna, Ma'am si Liza, Your Wawa, Jokbin, Ma'am si Rosie, Saint John and Me, Mitz Love It, Magis Cuisine, Catherine Capulo Vlogs, Jinhin Capares, Arzaga Mukbang, Gypsy and Rach, Jovel Yamamoto, shout out Mukbang Queen, Julian TV, Ma'am Shi I Vlog, Coach Foodie, The Foodie Bee, Angel Mendoza in Seoul, It's Me Gretchen, Please Eat, Jinja Kaidin ASMR, Japina TV, Norsonga Vlog, CJ Pinoy Mukbangers, ASMR, Mysterious Girl, Hungry Gino, shout out. Jovi Tenorio, shout out. The Bagsik Family, Lutuing Padcham, shout out. Sa mga nakakulab ko, A. Stambay, IC Vlog, Reyna Nitonyeng, Bisdak sa Kuwait, PG Family Mukbang, It's Ayan Time, Fernan Constantino, Eat with Kathleen, Simple Bisdak Mukbang, Magis Cuisine, Sevilla Farm Vlogs, Jan Aldrin Casis, It's Me Gretchen, Joe Chip Channel, Happy Boys Food Shop, yun ang mga nakakulab ko, at si Jokbin, Angel Mendoza in Seoul, Gypsy and Rage, at mayroon pa sa sunod. At sa shout out sa Team Matibay, CG Pinoy Mukbangers, AS Mix Go, shout out, Norbin Abad, shout out, Algie Bites, shout out, Mi Vlog, Usang Talaro, Babaeng Maharot, shout out, It's Sweet Alma, shout out, AI Garcia, 1301, shout out kay Jim Paul De Vera, shout out, and also shout out to Triskelion Mukbangers, Fernan Constantino, Salot, Prof. Enka, Happy Boys Food Tube, Jinhin Capares, Jokbin, Tol Boloy Mukbang, Tol Lihod, Be Nice to Me, Apolicious Gidok, Kim Fox Vlog, Team Jego, out kay Gima Nostal, Pinafrancia Pado, Inday Salvi Gitologo, Gati Lugo, Auntie Niling Tupas, Josephine Limado, and Rosario Billones. From Hinubaan, shout out. And shout out to Sandra Miranda Vlog. Please, suportahan din natin ang ating kaibigan na OFW. 3 days pa lang siyang nag-YouTube at maliit ang bahay niya. Tulungan natin sila, especially OFW. Sandra Miranda Vlog, at shout out to Ana Mystica, Maria Dolores Lee, Kalapis TV, Bibi Barredo, Super Kulit, Malia Unbreakable, Dakis Vlog, Tatay's Love, James OFW, Jigs Music, Idner's Vlog, Gtap TV, Gummy Beer, Erod Nars, Rose Pinay, OFW, Dudong Ko, shout out to Junito Marinado, Simala Tors, Marvin Tercy TV, shout out, Mitz Love It, shout out kay Laila Odagueri, Sofia Tirig, and Rosette Navarti of Kampayan sa Punong, Balantian, Balalasan, Iloilo,
Shout out to Natalie Navarro from Hong Kong. Shout out. Shout out. Rachel and Master Mike Vlog. Shout out. Mads Emi Talavera. Shout out. Bitches Vlog. Yulo Yon. Rafi Dimaon and Ami Vlog TV. Shout out. Lilibet Putman, Oil Fly Planis, kay 18 TV, Bicolana in Dubai, Bicolana ng OFW, Jeribo in Poland, PBU Channel, shout out. Mary Rose Vlog, Mary Joy Galvez, Mirna Delgado may on version, Flora the Explorer, Northburn, Rasmia Shanaya, Malin Banks, Dada Picori, PG and Family Channel, Sheila Vlog, Tina Lina Hong Kong, Eloy Cutify, Purple Cherry TV, Mitch Fighter Survivor, Mitsubishi, Simply Lang Feels Vlog, Ling Villamor, Maya Lee Vlog, Isabel Diaries, Badilio Family Vlog, Popsi Official TV, Lori Sanchez, Lee Kim, Malin Andig, Tita Wing Vlog, Graciana Licious Vlog, Lias Vlog, Bix TV, Partner ni Chona, Cesar TV, Jose Tasis, Pinas Hong Kong Vlog, Francis Adi, Learner Wendy TV, Kojitora, Mods of the Mountain, shout out, Jillian the Explorer, I Vegan to Simply Vegan, shout out, Inday Tinay Vlog, Abi Faith, Sharon Tosina, Sabongirong Barbero, Bisayang Dakoyo, Mac Entertainment, Hong Heng, Simala Tours, Inay Vlog, Mikey Lee, Negrensis Living, LM Maisa, and Pasabor Network, shout out. Sa lahat na hindi ko na shout out, kasunod ko na kayo, isa shout out. At sa last ko na kakulab, Angel Mendoza and Zol, puntahan din natin yung channel niya at napakabait niya at isang bagay na nagustuhan ko pa sa kanya ay yung nagsiserve siya sa church nila, tumutulong din siya. I-follow natin yung channel niya mga megs. Huwag kalimutan, Jovel Yamamoto, mag-enjoy kayo sa kanya kasi may pagkakalog habang kumakain siya, napapangisi ka sa kanya. Puntahan natin siya at pindutin natin ang like, share. Share natin ang mga videos ng mga mukbangers. And subscribe. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para palagi tayong updated sa mga upload na mukbang. Mga megs, huwag natin kalimutan. Jovel Yamamoto. At shout out pala dito sa shout out pala sa mga pumunta sa last upload ko. Mga megs, thank you sa mga pumunta sa aking premiere. At huwag lang natin kalimutan, Jovel Yamamoto. Supportahan natin siya. At sa mga Mas Helen supporters, subscribers, huwag kalimutan, Jovel Yamamoto. Mag-i-enjoy kayo sa kakalog at sa sarap ng kinakain at masarap siyang kumain. Thank you mga megs. God bless us all. Bye-bye.